Hello, what's up mga pre? Good morning. And ito na naman si Kulit para sa bago nating vlog. Woo! Alright, let's go mga pre. Ayan, panibagong morning, panibagong pag-asa mga pre. Sunday po ngayon mga pre. Pupunta po kami ng Calasiao, Pangasinan para sa isang maliit na charity ride ulit kasama ang Team Humanity. Time check 6:03 ng umaga mga pre. As usual, late na naman ako. Sorry po mga pre, lagi na akong late ah. Yan, medyo makulimlim pa ata mga pre. Wala akong dalang kapote. Wala akong kasi yung drone. Yun, medyo malaki yung drone. Takaw sa space. Sana di umulan sa daan mamaya. So ayun mga pre, nagkikita na kami ni Kuya David sa may 7-Eleven sa Ordoneta. Dalawa lang ata kami eh. Ako, delikado. Nagbabadya yung ulan. Wala pang araw mga pre. Yun. Umaraw. Nakakapanibago, naka-full gear tayo ngayon mga pre. Yan o, kita nyo naman, naka-padded jacket tayo, tsaka naka-knee tayo ngayon. Siyempre dapat i-promote natin yung mga safety gears. Dapat safety first pa rin lagi. Dapat kahit saan tayo pumunta, may baon tayong safety gears lagi mga pre. Kahit na minsan kamote tayo, diba? Alright. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's Ordoneta Central. Alright, nasa Ordoneta City na tayo mga pre. crazy is perfect, shaky and I'm slurring. Ay no, sana di talaga umulan. It's you. Oh. Yan. Ngayon lang ulit ako nakadaan dito mga pre. Ito na pala yung itsura ng Magic Mall ngayon. So may island na dito.
Late na naman ako. It's been going from Woo! Kaya nga wala akong dalang kaputi. been losing my mind, like being lost in your Yan hintay natin ay dito. Wala namang sasama, wala namang nag-confirm. You know that it's working. Hindi yan ulan, tiwala lang. Don't care, you're crazy, it's perfect. No, tara. Shaky Sige. and I'm slow. It's you. Yun, kasama ko na naman si Kuya David. Dalawa lang kami ngayon eh. The second I saw you, Mukhang mapapamak ako dito mga pre. Dalawa lang kasi kami eh. Siyempre, dalawa lang kami. Mapapamak talaga to si Kuya David eh. I'm nervous that it's you. I'm just saying, I can't ignore you. I'm not playing. Might mess up and fall for you. I'm nervous that it's Daming nakakaputi. Daming nakakapote mga pre. Mukhang umulan dito ah. Basta yung kalsada. Yan. Checkpoint Santa Barbara mga pre. Basta talaga yung ano dito kalsado. Kakatapos ng ulan. Thank you po. Umulan dito mga pre. Ay, lagot tayo. Ang lubog. Pagpasensya nyo na ulit tong mic ko mga pre. Medyo malakas pa rin talaga yung wind noise. Sana sponsoran tayo ni Kuya David ng Purple Panda. Baka mag-work na talaga yun sa vlogging setup natin, diba? So shoutout kay Kuya David, Purple Panda mic, baka naman. Alright. So nakita nyo tong ano ng gym dito. Ibig sabihin, nasa Santa Barbara kayo. Umuulan ng gym dito mga pre. Ayan. Sa may Tulyaw na tayo mga pre. Tulyaw, Santa Barbara, Pangasinan na tayo mga pre. Malapit na tayo sa Kalasyaw. So yung pupuntahan po natin ngayon na charity ride is babae po na cancer patient mga pre. Kaya yun, mag-share lang tayo ng konting blessings natin. Yun, tutulungan lang natin sa ibibigay lang tayo ng konting tulong para sa pang-medication niya mga pre. Another checkpoint mga pre. Thank you po. Thank you po. Sa mga checkpoint na yan mga pre, pakabait lang kayo. Pakita nyo lang agad yung lisensya nyo. Siyempre, para pag nakita naman nila agad, papadaanin naman na kanila kayo eh. Kaya yung mga walang lisensya dyan, naku,
lalaki ng sutura. Kaya yung mga walang lisensya dyan, huwag mo na kayong lumabas. Kasi masisita din kayo sa checkpoint. Saka kung wala talaga masyadong kailangan gawin, stay at home na lang mga pre. Kailangan safe pa din tayong lahat ngayong pandemic na to, diba? Para pag wala ng pandemic, magkakasama tayo ulit mag-ride sa malayo mga pre. Ay, ako na, kaya siyaw kasi na tayo mga pre. Lapit-lapit na tayo. Another checkpoint mga pre. Dito ba? Oops, wala pang nagbabantay. Wala pang tao. Pupunta tayo sa mismong bayan ng Calasiao mga pre. Doon na tayo meet up namin lahat. Shoutout ulit sa Team Nagsaing. Shoutout sa Team Nagsaing Calasiao Riders Club Pangasinan. Sila po yung kasama namin sa Team Humanity. One way. Ikot lang tayo mga pre. One way lang. $7-11. Shoutout pala kay AJ Martinez tsaka kay Eugene Epescope. Mga kaibigan ko yun mga pre dito sa Calasiao. Shoutout sa inyo. Dito na tayo mga pre sa may harapan ng munisipyo ng Calasiao. A few moments later. Pulang-pula yung mata, halatang Good morning. Ang over. Umuulan na mga pre. Hello, what's up mga pre? Morning. Dito na po yung mga kasama natin. Yan o. Yan. Alright. Buddy, napadami ka nang inom kagabi ah. Marami nang inom eh. The only legend now, Shana Sticker. Sino siya shoutout mo kay? Shout out kay Noel. Gwapo ng box mga pre. Alright. Shoutout Sek, baka naman. Asa? Offline na. Ulit yun ah. pero sa problem pa siya, kailan pa yun eh? Kanina pa pong mga before 7 po. Yan na si Imprint Customs. Yan Sir Chris, shout out. Imprint Customs. Good morning sir. Oh sir. Sino siya shout out mo sir? Saan ka galing yan sir? Baguio? Baguio pa? Ay San Fernando. Layo sir.
Layo. Kasya helmet dyan, sir? Oo, yung full pick. Ayos. Ay, may ano din siya, may foam na. Napansin ko lang dito, may ingay dito. Kaya nilagyan ko tong rubber, oh. May pag umaandar ka na po, parang umaalog-alog siya. Kasi yung spring niya, napansin ko, maliit lang, oh. Oo. Kaya ano, Kaya, mas maganda yung magtigas sana. kaya ito, nilagyan ko dahil Pero simula nun, wala na po. wala na. Ayos oh. Mura na ho yan eh. Kasi kadalasan nakikita namin 14 ganyan. Sabi nga nung pinagbilihan ko, nasa 14. Oh, 14. Sabi niya, kaya lang matagal na stock niya. 6 daw yan sa kanya. Binigyan niya sa... Solid na. Ito, original naman to. Binili ko sa 3,000 pati shipping. Ang mahal naman oh. Hindi kasi di max talaga to. Yung Wala na pong problema yung papalit. wala na. At least plug and play na po. Plug and play. Kasi pag bibili ako yung sa ATV, makakamura nga ako. May adjust pa. Puputulin pa yung mga brass. At okay na po yan. Ito talaga yun eh. Oo. RFI, D-Max talaga yan. Buti meron na po no. Ang bilis nila gumawa. Nakuha kay Tata. Saan po banda, sir? Cavite. Ang layo. Shipping talaga. Maganda yung box mo, sir. Doon sa lukit ng LC ko nakuha yan. Saan po banda, sir? Likod ng UL. ULU. Yung dating formerly Luzon Yung sa may ano, University of Luzon. malapit sa may Caltex. Ay hindi, Sa likod pa niya, sa likod. sa bayan mismo. Oo. Sa Dagupan. Sa plaza, Doon na banda sa may ano na. sa likod ng plaza. Simbahan, ganon. Yung kanto lang doon. Sa likod. Mura na. May ano siya, sir, online shop siya, wala. Mayroon yung ang alam kong online shop niya yung Tupper eh. Ewan ko lang kung ano yung apelido niya eh. Kasi minsan nakita ko, nag-like lang ako nung nakalagay yung Tupper. Siya rin. Pero i-search mo yung GPM ba yun? GPM, sige sir, tignan natin, no? Sir, good morning. Ay, good morning sir. Morning po. Saan tayo side trip, sir? Saan tayo magsa-side trip? Apilar to, sabi niya eh. Pero Pwede na kaya? scam sa grupo namin yung makasama. Pero kami hindi ako makasama. Ay, siyam lang. May lakad pa kayo? May lakad pa kami. Sige, ingat na lang sir, ayos lang. Sir, ingat. Thank you. Yun, what's up mga pre? Hirap na. Yan. Huli na tayo. Morning po. Yun. Hello, what's up mga pre? Inkompleto na kami. Medyo madami kami ngayon. Shoutout sa team Nagsaing Kalasyaw Riders Club Pangasinan mga pre. Alright. Shoutout. Alright.
Oo. Shout out. Shout out, sir. Morning po. Shout out. Ay baka yung tulay. May bagong daan sa San Carlos daw, mapag-spread. Kailan tayo pupunta? Tara, joke lang. Yun. Yun, hello, what's up mga pre? Ito, may natulungan na naman tayo. So, shout out sa grupo Team Humanity, Scooter Kings Pangasinan, tsaka sa NCRC. Good, shout out. Ayos si Kuya. Alright. Yun, ulit shout out sa NCRC Pangasinan, Team Humanity, at saka Scooter Kings, tsaka sa lahat ng mga nag-share ng tulong nila, ang blessings nila para sa cancer patient natin na tinulungan ngayong araw mga pre. Yun, maraming salamat mga pre. So, alright, peace. Tara na. Ha? Paano ba mag-connect ng intercom? Alright. So, ayun na nga mga pre. Tapos na naman yung charity rides natin. Maraming salamat sa lahat ng mga tumulong. Yun. To God be the glory. Ay, safe sa lahat. And shout out. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to